hello guys, welcome again to my channel. This is your Ate G again. So guys, ngayon po mayroon po ako i-share sa inyo guys regarding po sa pag-hatching, kung ano po ang magiging cause nito pagka nabablock po ang pagbahin or ang stop na or pag-block sa pag-hatching, kung ano po ang magiging dulot na to sa aking katawan. So, ano pa pang inaantay natin guys? Just watch this. So, okay guys, ngayon po ang pag-uusapan natin ay regarding po sa pag-iwas or i-avoid po natin na lagi natin nabablock ang ating mga ilong pagka tayo ay nahahatching. Kasi madalas guys, once na nag-hatching tayo ay itong bimpa na to, yung talaga itinatakip natin sa ating mga ilong, talagang ganyan, sinasagad natin ang gusto para lang ang purpose natin ay wala tayong mahawa. Hindi pala tama yun guys. According to my source guys, maaaring pumutok daw ang ugat sa mata kapag binabablock ng grabe ang ating ilong pagka nahatching tayo. At ang pangalawa po ay magra-rupture o pumutok ang eardrum natin. At ang pangatlo ay maaaring mapunta sa tenga, sipon, na maaaring magdulot daw ng infection guys. So, huwag po nating ibablock ang ating mga ilong pag na-hatching dahil mabibuild up yung pressure sa ulo at sa dibdib natin guys. So, okay guys, ano po dapat natin gawin? So, pag wala po tayong makasama sa ating mga bahay or tayo lang po ang tao dun sa lugar na yun, hayaan po natin lumabas ang hatching natin naturally, na mailabas natin talaga ang hatching natin, na hindi natin siya tatakpan ng kahit na anong bagay guys. So, kung meron naman tayong makasama or nasa labas tayo ng maraming mga tao, lumamit po kayo ng mga tissue guys or pimpo na ganito at bigyan nyo po siya ng space guys. Ganito guys, ayan, ganyan lang po, panyo, tissue or bimpo, or kung gusto nyo po etong siko nyo po, ganyan nyo po ang inyong mga braso guys. Huwag nyo masyado isasagad, huwag nyo ididikit ang inyong mga ilong ng grabe dito sa para hindi nabablock guys. Bibigyan nyo lagi ng space, or kung gusto nyo po sa loob ng dibdib nyo, diba nasa loob naman kayo ng bahay na nababahin po kayo, ganito guys, ayan, ipasok nyo siya sa loob ng inyong damit para once na wala kayong maapektuhan na ibang tao. So, okay po. That's all. Okay guys, narinig niyo po ngayon kung ano ang magiging cause sa ating katawan kapag nabablock ng todo-todo ang ating ilong. So, sana naman po ay may natutunan kayo sa aking topic for today guys. So, gaya po ng dati, just like and share this video of mine and comment below for any suggestions. And guys, sa mga hindi pa po nagsasubscribe guys, just subscribe and click the notification bell for my upcoming videos. And click join pag willing po kayo maging member ko. So, okay guys, that's all for today. Thank you for watching guys, and God bless us all. I love you all guys. I love you so much sa lahat ng mga nagsusupport sa akin. So, okay guys, it's time for bye-bye. Bye!